magsunod, gabos magturubod, sa tuyang itulod. Let's go! Tanog Bicolano, Bicol Vibes. And we're live. Live again. Ayan, Diyos, marhay na hapon po sa Indo. Bicol Vibes, ang programang mapakusog sa musikang Bicol noon. Yan, Bicol Vibes po. Iyo ang madara sa pedestal kang mga orihinal na komposisyon. Yan. Bicol Vibes, ang advokasya sa pagpadangat sa kulturang Bicol noon sa paagikan musika. Ano, Bicolano? Bicol Vibes. Okay. Just maray na hapon mga ka-Bicol Vibes. Just maray na hapon po. Second episode. Ayan. Hello, Ton. Hello, Marlon. Hello, June. Ayan. Ayan. Inda. Kita na naman po. Kami na naman ang may Live po nindo. kita. Ini yung mga Mga gwapo. tulong klaseng mga Kailan yung huling ano natin? Bagyo. Oo nga. Bagyong Tisoy. Oo. Bago nagbagyo. Okay po. Whether you like it or not, these three lovely persons Is with your different host moods, Again. thinking, ugly faces, and shapes mixed together in one. We call ourselves the Bicol Vibes. Pero kita nyo, improving ang set, ha? Improving, ha? Meron ng ganito. Kita mo, ha? May lamesa na. Alat, Oo. palisan ko muna niyo yung... Kuyang palisan. Yan. Aram mo, digdi mo lang niyo Tamo, ha? Digdi ka lang sa Nag-i-improve. 416. Oh. Art Space makakapining pandiurag talong Bicolano. Oo, iba yan. Tapos, Freshly brewed. Yan. Oo. Masiram. habang mayo pa man sa tuyang mga bisita, pwede pa kita magpalus-palus sa ibang cup. Saka ang kanilang nakaka-distract na sliders. Oo. Kaya tayo nawawala. Alat muna. Direk, pwede na po. Alat. Oh, sige. Oh. Ngayong hapon, last time, ang feature natin, yung... Si Satoy ang kanta, siyempre. tayo ng host, tayo rin ng guest. Oh. Pero ngayon, mamaya, Ano? ang ating ipifeature naman ngayon is parang ano ba to? Bicolano. Bicolano. Kuya ni... Jukebox. Jukebox. Yan. Bicol Jukebox. Yan. Ha? Yaon mo yan si Jukebox King. Yan. Iyo ang sa tuyang Oo. inimbitaran. Yan. Okay. So, habang nagunguya. Sliders. Kita magsunod, gabos magturubod, sa tuyang itulod. Let's go! Tanog Bicolano, Bicol Vibes. Alright. Okay, so, introduce na natin. Dahil na napagparahaluyon pa ini yung sa tuyang bisita ko yan na hapon. Ang Bicolano Jukebox King. Sa biguti pa sana, Jukebox. Yan. Yan. O, introduce mo. So, Mga mga ka-Bicol Vibes, samuya pong pigi-introduce sa Indo. Ngunyan, ang sasamuyang second episode, Mr. Tel. Santiano. Palakpakan. Palakpakan! Sir, Bicolano. good afternoon. Welcome here Sir, at the Bicol Vibes. welcome. Sumago ka pa dyan. Maray na hapon po. Teka, bigyan natin ng mic. Oh, Yan ang mga, Ayan. yan ang... Marahay na pa- hapon po sa kabos. pasa-pasa. Yaon po ako digdi na imbitaran tanganing magtaon diit na patartara sa mga hakan taon at ni Nonoy. Antabay lang po kamo diyan. Wow! Sige yan, sa imo. Sir. Kami na lang mapasa-pasa. Yan ang gusto ko sa sarong composer. May, Ano? may bigote. Dahil, pag may bigote ba, may ano, yung advantage yan sa composition? Double purpose yan. Dahil, Habang naglilips to lips, nagsisipilyo pa. This is parental guidelines. Ayan. yan. Alam mo, ito si Sir Tel, ano to, member to ng Phil's Cup. Alam mo ba kung ano yung Phil's Cup? Ano nga yun, Sir? Sa SEA Games po yan, baka man. Bako man, Hindi yan SEA Games. organisasyon ining nasyonal kan mga kompositor di sa bilog na Pilipinas. Ang PhilSCAP stands for Filipino Society of Composers, Authors and Publishers. Yan, ha? Kita nyo, ha?
Ang bigat. Oh. Rehistradong... Ito ang legit. Tayo ang mga kolobong. Ano, Phil's Cup lang, hindi mo alam? Paano man po pag may miyembro kaya na Sir Tel? Actually, pasilong sa naman ang pagme-member. Kaya lang, may ansaro lang na magabat na requirements. Itong dapat igwa kaning na-publish nationally na album. O Dapat na i-publish. O dawa sarong kanta. What do you mean sir na i-publish? Na release? Or... Na-release. Tapos nadangog ta sa mga radyo nationally. Gustong sabihin, ugwa ka nang nai-release na pang-nasyonal. Igwa ning sarong album na ang career single niya itong kinanta ni Lucas na Namumuro Ka Na. Yan. Si Lucas. Ano yan? Million hits yan. Sa tube. Namumuro ka na. Namumuro Ka Na, yes. Ano man po ang istorya kaya yan? Well, nagibo ko ning kantang inita kan nag-i-star ako sa Tayuman. Nagkaigwa ako ning kapitbahay na mag-agum sinda na ang lalaki pulis. Chismoso. Permisin Kapitbahay sige. permisindang nag-iiwal. Malisuso, chismoso. Pag iiwal ninda na maisog si agum kan pulis. Minsan nabaring bang siya kay itong Arinola umaga. Noong nag-aaway sir, nasan ka niyan? Yaon ako sa Nagdadangaw. Sisirip ka, nagdadangaw. Ang ano kaya, ang bintana may halos magkaatubangan lang. Iyon man to ang paborito kong tukawan sa may bintana. Ito naman ako nagsusurat ng kanta. Tapos okay. kan nagdaklag si Agum kag Arinola. Luminaog man sa bintana ako, nagluwas sa bintana ninda, tapos luminaog man sa bintana kan house ko, tapos medyo nairita ako. May laog po. Mayo man. Wala. Maringali tamayo. Buti na lang, wala. Maringa tanay ginamit. Tapos kan inot medyo nairita ako, pero kan naribayan sabi ko ano daw nga ako gibuhan ko dining kanta. Namumuro. Yun, nambilog ang Namumuro Ka Na. So andun pala siya palagi sa bintana. Away lang bang nakikita nyo doon? Wala naman iba. Away lang. Namumuro. Okay, pero pag-usapan naman natin yung kanyang Bicol na komposisyon. Komposisyon. Iyo ba ganyan Kasi ang pang purpose? national to eh. National to. O dito tayo ngayon sa local. Okay. Sige. Ang ining... Dalawang kanyang ipo-perform natin ngayon nila ngayong hapon. Unahin natin yung isa. Ang title ng song ay Sayang. Okay? Sir, tungkol saan ba itong kantang Sayang? Ang sayang tungkol sa pagkamuot kan sarong lalaki na pigpasipara kan babae. Ngunyan, ang ginibulugod kan later on, na-realize kan babae, napadangat niya palang si lalaki. Kaya lang si lalaki, nakahanap naman ng iba. Ayan, maladang nilo at yung pagkinanta ni Nonoy, talagang siya, namumuot si lalaki sa babae. Okay. Kaya lang pigpapasipara siya kan babae kan inot. Then later on, na-realize na napadangat ko pala ng lalaki. Ang problema, si lalaki man, nakahanap na ng iba. Napapadangaton, tapig papasipara nga ni isa dati. Dahil pwedeng dakulo ng padangaton. Pwede manggaro. Parang nakaka-relate ka dyan. Parang ganyan yung mga sitwasyon mo eh. Na ayaw sa'yo. Tapos, Yun yung sabi niya. ayaw, pero pigpadangat ko kuta. Oo, ikaw. Oo. Pero yung babae, wala talaga, consistent. Ayaw talaga sa'yo hanggang huli. Because of the... Hygiene? Joke lang. Joke lang. Hoy, bagong ano yan? Bagong grounds ng divorce yan. Okay. So yun ba lang ibig sabihin ng Sayang. Sir, paano mo naman ito nagawa? Na-experience mo ba o kapitbahay na? Hindi, parang nakita ko lang sa kalakaran ng buhay ng tao. Marami, dako lang makarelate. Nailingta na, may mga kaso talagang arog kayan. Tapos sabi ko, maray ning gibuhan ng kanta. Dako lang makarelate. Arog kan sabi mo nga, kasamang June, makarelate pa lang sa Sumama lang po to, dahil may yan totoo. Ba't mo naman tinideny? Ito naman. Okay lang yan. Naiintindihan ka ng May madlang intindihan tao tayan dyan. pag kinanta na kan sa iyang interpreter. Oo. Pero yung kasing mga ganyang senaryo, ngayon kasi, normal niya. Yun ang palagi nangyayari. Normal Diba? ang... Yung ganyan na may gusto, ayaw. Pagdating ng huli, ganun din. Gusto pala, tapos too late na. Yun na. Tapos na. Pero pag urulayan tagaro itong inot ng kanta ni Noy, kasi ang aram ko hakantaon niyang enot itong pang Christmas. Okay. So, Christmas muna.
Ayun. Yaon pa ang kuyang kang Sayang na muna. Okay lang. Kahit naman ang limao na dyan eh. Sige. So, mamaya po, feature natin si Nonoy Nonoy Peña. Siya yung mga million hits sa YouTube. Nadalang ko na iniyo. Bata pa to nun. Ha? Nagdidede ka, pero may recording na. Di ba? Ngayon, binata na. Ngayon, debonair na. Okay. Tayo, dito pa din. Wala na talaga. Okay, so, mamaya po, abangan nyo at ipifeature namin si Nonoy Peña. Tanong Bicolano, sa buong ipag-orgulyo. Kita magsumunod, gabos magturubon, sa tuyang itulod. Let's go! Tanong Bicolano, Girl, pwede man daw aagdahon ka na mamasyal. Total Pasko naman magangunyahan. Kaya ba't di ba't man maisip mo ako mapaboran? Girl, don't get me wrong, saro man lang ini na ilusyon. Total harani na ang bagong taon. Kaya paat di paat lamang, feel mo naman akong paunrahan. Haloy nang gusto kang makaibahan, pero bako man ako ang nagustuhan. Kaya ngunyan ko tang kapaskuhan. Gusto kong kaibahan ka, tawa minsan man lang. So girl, pwede man daw naghahalat ako kan simbag mo. Pasko na pati liwat sa kabikulan. Kaya paat di paat lamang, pwede naman akong paunrahan. Haloy nang gusto kang makaibahan, pero bako man ako ang nagustuhan. Kaya ngunyan ko tang kapaskuhan. Gusto kong kaibahan ka, tawa minsan man lang. So girl, pwede man daw naghahalat ako kan simbag mo. Pasko na pati liwat sa kabikulan. Kaya paat ibaan man, pwede naman akong paunrahan. Haloy-haloy ng pinagpapantasyahan, na makaibahan ka daw minsan man lang. Dai mo man ako ipag
pwede man daw. Salamat po. Recall vibes, recall vibes, recall vibes. Tanong Bicolano, sa buong ipag-ubulyo. Kita magsumunod, gabos pagturubon, sa tuyang itulod. Let's go! Tanong Bicolano, Recall vibes. Okay, so yan. Nadangog nindo. Pakinggan nyo si Nonoy Peña. Mhm. Pero, Na, medyo nabaliktad. nabaliktad lang. Pero tama man yan. Inuto mo na si Christmas sa ano. Yung kanyang pinerform, yun yung Girl. Pero hinagpis manggiraray ito. Ano? Anong title nun? Yan. Girl, Pwede man daw. Pwede man daw. Yan. Kanina pag-usapan natin yung sayang. Ito ang pag-usapan natin. Sir Tel, ano bang... Istorya ano na ba? naman kayan. Malungkot pwede. ba to o... Ano bang kwento nitong Girl, Pwede Man Daw? Dawa saro lang. Ang istorya man kayan, itong siya man si lalaki manggaray nagkagusto sa babae. Okay. Kaya lang pareho. Usually ang ang istorya ng love story arka na may nagugustuhan ng iba. Kaya ini si lalaki bako man ko. Kaya siya dahil siya makalaog-laog naman sa babae. Aram niya nga ni na bagamat crush na crush niya, pero ibang nagugustuhan si babae. Kaya pag abot ng Kapaskuhan, nagkusog siya ng buot na baad lamang mapaunrahan ako. Kahit sabi niya, tinapat sa Pasko, no? yeah, tinapat niya sa Pasko, Yan. tanganin nga medyo gana. Di baling hindi forever. Basta- At least Pasko lang, no? Baad sabi niya, baad ngayon niya na Pasko, mapaunrahan ako di baad na dangog ngayon ang mga tinatago-tago ko man, Yan. pagbaliktad si pangyayari. Kaya lang, hindi kung ano nangyari. Medyo nakot yung attention ko yung may lyrics na matagal nang pinagpapantasyahan eh. Yung, may Mukhang mga talagang in love yung lalaki. Ganyan ka ba? daing. Ugwa man kaya ang panahon, itong Ano yun? Christmas man, Oh. na nahiling ta si babae, nahiling ko si babae, duman sa likod kan simbahan, nagka-aginaldo. Kita mo, sa simbahan ka pa. Primerong aginaldo, Oh, tapos? nakrasan ko man lang. Kasi hindi ka nga nakikinig. Nakrasan ko man lang. Dahil man, tapalaog pa man lang. Dahil pa man na po ng misa. O tapos? Mayo na nangyari, inalat ko si siyam na aldaw na pag-aginaldo. Hanggang huri, pinagpanta siya na sana maagum na, mabisto na, maagum pa. Tas sigurado na. Sige, diyan ka lang ha. Usap lang kami ni Tel. Okay. Ako ang ini-interview mo, dahil man ako kabalinig. Si Sir Tel ang ini-interview ta. Sir, kailan mo ba nasulat tong mga kantang to? Nasurat ko Matagal yan. na ba to? Medyo halinam. Yan itong nagkasarabay kita sa programa katong ni LRV. Saan yan? Sa... Itong first Pasko sa Kabikulan. O yun, kailan yun? Matagal na yun. December 206 yata. 2006. Ay, Yun yung ano, Girl, Pwede Man Daw. Eh, yung isa sir, yung... Kabungali si mga ganador duman. Hindi. Hindi. dahil man. Iyon na tong iniistorya kong Christmas song. Iyon na to sinaisurat ko man. Kay bahan nga sa kuyang mga pork barrel. Pig sangguni ko sa Inda. Oo. Ayun yung ano eh. Na-interview ka doon, natatandaan mo. Unang-una tayo eh. Ano da, siyempre Tinanong may ka mga... kung ano daw, bakit ka sumali. Anong sagot mo? Siyempre sabi ko, alangan man na. Siyempre, ang premyo. Ano da ang namamati ko? Maliputon baga sa USI. Sige. Pero, ugwa pa si... Bago ta pakantahon giraray si Nonoy Cancel. So, i-join nila natin. Sir Noy. Ladies and gentlemen, please welcome si Sir Nonoy Peña. Siya ang official interpreter ni Sir Tel. Pero meron ka pa sir ibang interpreter, di ba? May mga kanta kang in-interpret ni BJ Cruz. BJ Alibata. Alibata. Yan. Ayan. Okay. Kada ako ng komposisyon si... Hello, Noy. Anong edad ka nagpuon-puon kang pagkanta mo?
Actually po, nag-phone po ako. Grade 1 pa lang po ako. 6 Grade years old. 1? Iyo po. Tapos, ang mga dating artist po ni Sir Tel, si mga tugang kuman po na ahead sa ko. Tapos, kumbaga po, habang naghahaloy, habang nagdadakula naman ako, pag-recommend naman po uninda ako kay Sir Tel. Pero paano ba kayo talaga nagsimula? Paano kayo... Kasi di ba sabi mo yung mga kapatid, paano kayong nagkaroon ng engagement ni Sir Tel? Ang natatandaan ko po kadto, tig ko po ako ni Sir Tel para demohan ang sarong jingle. Political jingle. Okay. Iyo po. Tapos, yun na po ito, nagparapadagos naman. Sa natatanda mo, anong unang-unang kanta ang in-interpret mo? Bukod dun sa political jingle. Baka po, itong Sige, isipan mo hanggang alas 4 magitin yung aga digdi. Actually, haluin naman po kaya itong maray, kaya di ko naman pumatandaan. Iyo po. Uyo. Okay. Pero ang Ako isang kay- kasi, hit ni Nonoy sa YouTube, yung Bicolana. Yan Darak- yung yan parang adaptation ng song na Beautiful Girl. Yes. Yan, nadango ko man yan. Diba? Marami siyang hit song. Okay, so pero bago ta talang niyo ta nagpahabol yaon sa balyong tinampo po kuya dahil na makalaw po sa sobrang dakol ta po digdiyo ma'am. Gusto niyang i-celebrate ko taan sa indang wedding anniversary. Wedding. Kaya lang po medyo na nagkakakuyan. Hindi na kasya dito at Oo. overloaded na eh. So sangon yan Ang yaon siya. dami-dami natin na dito eh. Mga 15. Okay po. Happy wedding anniversary to Clody and Christine Joy Anyana. Yan. Yes, happy anniversary po. Happy wedding anniversary. Yan, sana dito niyo na i-celebrate pagkatapos nito. Ikaw maning nagdadalan dali Oh. from Alberta, Canada. An Canada. avid fan. Oh. Thanks for sending me an email of your songs. Si Jing Villarreal Miraflores. Yan. Salamat po. Saka si Ricky. Sabi ni Ricky naman sa guwa. Maurag da. Salamat, Rick. Okay. So at yan kadakol tapang babasahon. So tawan taning giraray ning lugar si Nonoy Peña para kantaon itong panduwang komposisyon ni Sir Tel Santiano. Tanong Bicolano, sa kong ipag-orgulyo. Kita magsurunod, gabos magturubod, sa tuyang itulod, let's go! Tanong Bicolano, Kanteno basta na mahiling ka kung magkasabatan sa tong mga mata. Aram ko lang sa puso mo ako may lugar na, pero taano ini irindiro mo pa. Taano man daw kaya itinago mo pa itong pagkamuot sa imo lang kutana. Paano na inimo niyan kamay sa diri na kan puso kong dati sigmo nakatagama. Sinabi mo man lang ko na sa kuya ang tunay na namamaten mo. Dahil ko naman kuta
paano na iningon yan? Damay sa diri na kan puso kong dati si mo nakatagama. Sinabi mo man lang kung na sa kuya ang tunay na ng mamaten mo. Naiko naman kuta itinao sa iba. Sayang o sayang pagkamuot sa imo lang kuta na maniwala ka. Kung maniwala ka. Thank you po. Bicol vibes, Bicol vibes, Bicol vibes. Tanong Bicolano, sa buong ipag-orgulyo. Kita magsusunod, gabos magturubod, sa kuyang itulod. Let's go! Tanong Bicolano. Ayan. Bicol vibes. Sa liwat mga Yan, ka-Bicol Vibes, so- sarong makusog mo ng upak kay Sir Tel Santiano and Nonoy Peña. Peña. Right. Yan, napakinggan po natin. Ibang genre naman yan ng Oo. music. Oh, Pero yan naman Bicol. ang, parang Bicol jukebox. Juk, Ha? Bicol Jukebox. Oo. And syempre, of course, dahil ini matatapos, sana ini-encourage ta sa tuyang mga, lalo na Kapwa. si Sir Tel Santiano, na ipadagos ang sa iyang gibo ng mga Bicol na Kanta. kanta. Okay. So thank you very much. So, ano ba? Next week, Pwede na. Next week, iba naman na. iba naman ang ipipigyan Pagkatapos natin. na sa jukebox. Iba-iba kaya yan. Iba-iba yan. Kada episode, pipilitin iba-iba. natin na iba-iba. Yan. So next week, ang line-up natin, weekly na tayo, di ba? Oo. Oh, Weekly na. Every Sunday na. Weekly na. Nagsimula tayo monthly. Oo. Isa lang yun. isa lang. Sumunod agad, weekly. Oo. Walang Yan. bago umabot next week, Oo. daily na to. Daily. Sana po, iyo ta. Kaya nga ni kami naghahagad pong suporta sa inyo. Yan. Kang last week, Oh. Ano? 2,000 pesos lang po si budget na pagkanigo mi lang po. Ngunyan, 2,500. Yan. May nagtaon na. May nagtaon. Meron ng lamesa. Ugwa na, Ha? may lamesa. May lamesa na. 2,500. Oh. Ugwa na ning kuyan. Sliders. Oh, Sliders ugwa na from kaya. 416 Art Space. Oh. Ugwa pang pakape. Oo. Kaya tagalogin mo na, magmakaawa ka na pare. Bakit ako? Magaling ka dyan. Sinasangkalang mo yung laki ko eh. Sana Pero sa po. lahat po nung sumusuporta, Yes. thank you very much po. Last time, ilang ano yun? Hits ba ang tawag dyan? Uyo. Mga Nakailan tayo? 5 Views! Views. Five- Views. 5,000. 5,000 Oh, views. okay. Nagbabagyo na yan, ha? Oo. Tamo? Okay. Ngunyan siguro, pira pa lang. Pira pa lang, ma'am. Ikaw naman, dakol naman. Ikaw naman. May nagdatala naman. Baka may kuya naman, naglahi. Medyo tsaga lang po. Tapos, nakikimahirak po Yo. kami para masustain man Yan. yung programang Bicol Vibes. Pipilitin natin to. Talagang diretso na to. Iyo. Diretso na to. Bahala na. Iyo po. Para sa pagsuporta, advokasya sa pagsuporta sa mga Bicol pong komposisyon. Yan. Of course, sa mga Bicolano artist na igwaning mga Bicol na kanta. Oo. Kaya, Sana- katulad yan, di ba? Next week, Sana parang ano to 3,000 3,000 naman laro, no? O kasi live band to. Live Oo, band po. mga kami. Dakol Dakol tayo sida, next dakol week. sida. Maaral sa pa po. Grabe ang trabaho kami. Nag-aaral sa pa kami ng mga gamit. Yeah. Kaya, yung banda to. Banda. Marami Live, tayong live band. dadaling instrumento. Can accommodate the band. Oh. Ayun na. Pwede, Oo. pwede. And the name of the band is Mr. Roots. Mr. Roots. Abangan nyo po next week. Next week. Mr. Roots. Tama ba? Reggae band. So, Bicolano reggae from band. Bicol Jukebox, we go now to Bicol Reggae. Yeah. Alright. Yeah.
Ay, garong ba lang? Ha? Sakto. Oh. Sakto Como niyo. reggae. Oh. Reggae. Oh. Pwede niya yung pag-Atlantic Bakery. Yan. Oh, baka naman, di ba? Tama na, Rastafarian Arrangement Atlantic Baker will provide man na. Yun lang mo, yun lang mo. Haluyo ng sponsorship mo man Dahil kung maaraman ang sakuyang namatean, resulta kang tinapay na sakuyang kinakan. Pinakal pa lang sa gilid-gilid lang. Atlantic Bakery, ang sa indong dumanan. Ano na? Atlantic Bakery, ang sa indong dumanan. Kung tinapay man sana, ang sa indong kaipuhan. Yan, baka sakaling mapansin tayo ng Atlantic. Kung gustong may palaman, idara sa 416 lala ganing sliders. May bacon na yan. May bacon na yan. Okay. Oh, So, ano ba? seryoso po kami. Sana masustain mining programang ini for ang samuyang season sa one season po ugwaning 12 episodes po. Oh. And of course si mga nag-review lalong-lalo na po from abroad si mga Yan, Bicolano. yun po. Isa to yung mga barkada friends dyan. from abroad. Sana suportahan ta po ang like and subscribe Sa YouTube. Sa like sa Facebook and subscribe sa YouTube po. Okay, yan. So, sa Indo na naman pong naantabayanan ang programang mapakusog sa musikang Bicol noon. Ayan Bicol ang, Vibes. Yes, ang programang madara sa pedestal kang mga orihinal na Bicol na komposisyon. Ang programa na may advokasya sa pagpadangat sa kulturang Bicolnon sa paagi kan musika. Tanog Bicolano sa tong ipag-orgulyo. Bicol Vibes. Okay. 416 for the place. Thank you very much. Thank you. For the sliders. Our technical staff. Thank you. Sir Bong. Thank you. Ma'am Dudes. Yeah. Laika ang satuyang ka Jingle. sa jingle. Thank Laika Bunyol. Laika Unified. Unified. Because